back here in Iloganda, and of course, kasama pa rin natin ang ating mga nagwagapuhan at ang mga lalaking may malalaking B sa Court TV. Baka lang maglalaking B na. Oo, very controversy tayo ngayon. Controversy? Hindi. Very Aray! Hindi pwede yun, okay lang yan, tuloy lang. Ano ka ba? Tuloy lang. Kung makapagsawa ng... Huwag natin ikakat. Oo, kasi... Huwag natin ikakat yan. Bakit ba? Siyempre kanya-kanyang rhyme yun. Ito naman, pinaprasgal yung mga rhyme ko. Ayan. Sinadya yan. Ayan, syempre, nasa private na tayo sa ganun natin. Magpipick up line sila Sir Eddie tsaka ni Sir Derick. Si Jet. Kung hindi niya lang yung sasabihin, hindi niya sa akin. Akala mo naman nung pasahan talaga ng lines, ha? Nakakatense lang talaga si Sir Derick at saka si Sir Eddie. Oo. Tsaka kilit naman na kasi. Ayan, pick up line tayo, sir. Nainitan kayo ako nga. Kunwari, Jacket pa nga ako eh. Sir Eddie at si Sir. Kalimutan pala. Hindi ko na kalimutan. Oo. Go na. Okay. Ugat tayo pag tawa tayo ng tawa. Tama lang yan. Ano nga sa mo ba gusto maugatan sa baba? Para akong puno. Maugat. Bakit? Ano ba? Pick up line? Maugat. O, nag-pick up line Pick up na line sir. yan? Okay. Pick up line. Sige, pick up line tayo. Kaya nga, para akong puno, maugat. Parang Ikaw. puno. Ano? May bunga. Okay naman, sir. Mga bana. Ako. Hindi, yung jar. Yung jar po. Salita kayo. Magsalita na kayo. Di ba? Sige. May baon ako. Opo. Asan po? Sige. Asan yung baon? Share. Ito, Leslie. Share. Ketchup ka ba? Bakit? Pwede pasaw-saw itong hotdog ko? Asan yung hotdog? Sabi ni Sir Derick. Sabi ni Sir Derick. Ang lupit. Gusto mo yung pick up line? Sabi niya, ketchup ka ba? Bakit ako? Pwede pa sa suntong hotdog. Parang hotdog yan, Sir Mike. Binga! Di ba? Ay, oo. Diba? Sir Eddie naman. Pwede lang itong sa hot sauce. Okay. Ito. Kanina, si Kahit Murphy na lang. Si Murphy na lang. Si Murphy. Para patasan. Tao ka ba? O bakit po, sir? Hindi, naninigurado lang. Pero sigurado ka na, sir. At least nalaman na natin ito. Oo. Wow, diba? Ang galing ko mag-pick up line. Parang ako naman sila sila. Beshi. Ang galing ko mag-pick up line ng dalawa, ha? Bumabala tayo. Siyempre, dapat pag sa Presscore. Naloka lang. Tao ka ba? Oo. Para alam pa tanong pa. Para ako din sabi ko sa likod tawa ko. Bakit ka natanong? Hindi naman talaga. At least sigurado na tayo. Oo, sigurado na tayo. Oh my God. Oo, nakakatayo naman. Balik na lang tayo sa mga question and answer portion natin. Ayan, Presscore and Let's Talk, of course. Ayan. From being a DJ, pinasok nyo ang television. Pumasok sila sa television? Pinasok nila. Okay. Pinasok ang television, Pinasok which ang is television. Presscore and Let's Talk. How was your adjustment from being a DJ hanggang sa ganun? Nakikita na kayo sa TV. Actually, may malaki talaga adjustment. Okay? Kasi, nga, dahil nga nasanay kami na radyo lang kami nakikita, boses lang naririnig. Nung in-offer na sa amin yung job na mag-host sa mga shows dito sa Core TV, well, in the sense like adjustment, alam mo bang dadig ka ba? As in, kinakabahan, kagaya, kahit magbasa nga lang ng questions, so nagkakamali pa ilan thing. Bakit? And then, syempre, isip ko na is, hindi naman ako pang TV eh. Yun nga lang, syempre, with the 4 people, kay Mama Shelly, sila napupush na, no, you can do it. Because yun nga, akala niya kasi pag nasa radio ka, ay the same, pero may malaking adjustments talaga. Yun nga, kasi doon na, kailangan mo yung image mo, protektahan mo na at hindi lang yan. Talaga makikilala na yung mukha namin ng buong Ilocos. Siyempre, may audio-video na yan. Okay? Unlike sa radio, audio lang.
Kaya yung adjustment there is the projection eh. Yes. Ako actually, medyo natuwa nga ako kasi at least may mga Mike Enriquez, Arnold Claudio. Yung mga, these guys are not as good looking as Piolo. Jessica Soho. Mga ganun. So maganda rin yung ganun. Kaya sabi ko na, meron din parang kalalagyan yung mga... Pwede pala tayo. Kahit sa voice talent, nag-start ko na sabi. Pero actually, ako, I was a reluctant newscaster. At first, I was just supposed to be the producer of Presscore. We were actually looking for mga newscasters na nag-apply. Pero katong na-kwento ko yung sa Derick na dun sa Let's Talk. May mga auditions pero magagaling sila, magagaling yung diction, etc. Pero sa delivery nagkakatanong. So sinubukan ko, why don't you try? Sabi ko, kahit sa dry run lang. So nung dry run, okay, until ngayon, diretso na. So kaya accidental newscaster ako. I can call it. Pero so far, I'm enjoying it. Yeah, me too. Iba talaga kasi pag nasa media ka. Okay, so speaking of radio and television, babalik ulit kayo sa radio. Totoo ba yun, sir? Hopefully, actually, nandiyan na. So, Magandang tanong yan. Oo, di ba? May abangan tayo, di ba? yeah, so, yun na Abangan siguro. ulit mga fans natin from Core, di ba? Actually, malapit na rin yan. So, Malapit. abangan nyo na lang. So, Wala lang, oo. Wala abangan na lang para mas maganda. Hindi pa namin masabi lahat. Bigger, better, bolder talaga ang Core. Mas galawin nyo na rin yung mga tuning ng radio. Galawin nyo lang kasi may maririnig na kayo niyan. So, tama nga, galawin nyo lang yung tuner nyo. Kung digital yan, push nyo lang. Push. Kung saan nag-stop, yun na yun. At syempre mga kaibigan, yan po nagtatapos ang ating mga katanungan sa ating Mga kulitan with our... Ay, tapos na? Nabitin kayo. Bilis na oras. Bilis. Siyempre, maraming salamat naman po Sir Derick at Sir Eddie. It's a pleasure. It's a pleasure. Pag-guest niyo sa amin dito. Siyempre, si Sir Eddie, nakikita po natin siya sa Presscore. Hindi po natin nakakalain na magkakaroon siya ng time para sa guesting ng Iloganda. Si Sir Derick din po, ang dami niyo. Let's talk. Oo, nakikita natin yung mga videos na sa page ng Core. Bakit seryoso? Tapos dito sa Iloganda nag-pick up line. Nagdrama-dramahan. Drama-dramahan, di ba? Tayo, may mga trivia pa. At tayo pa yung pinaunlakan, di ba? Oo. So, thank you so much, sir. So, may mga Papasalamatan. It's an honor to be invited as one of the guests dito sa Iloganda. Nakakaano ba? Honor. Nakaka-touch. Nakaka-touch talaga. Nakaka-touch. We hope na one of these days magiging guest din sila sa Presscore. Sure, mamaya. Soon, kung sakali man yung radio. Weather tayo, di ba? Tapos nga, kung mag-push through yung radio, mag-guest din kayo. Napaka naman natin sila Sir Eddie and Sir Derick. Maraming salamat po. Kayang pasalamatan. Or mga i-plug na shows na abangan sa inyo natin mga televiewers, I'm sure aabangan po nila lahat yan. Yung mga gusto niyo pong pasalamatan na po, go na po. Okay, ako, pasasalamatan natin yung mga tagapanood ng Core TV, lahat ng mga programs, especially the only consistent news program in the cable channel, ang Presscore. Aside from the 5:30 primetime edition of Presscore, we also have the fast break, no? 11:30 in the morning. On the dot, makikita niyo yung mga pinakahuling balita. 11:30 a.m. tsaka sa afternoon edition primetime 5:30 p.m. Watch Presscore and all the other shows on Core TV. Plus, of course, katulad sinabi namin ngayon, sige, galawin nyo na yung mga tuning ng mga FM radio nyo at baka Malay nyo. pag tumigil, yun, baka Parang bago. magkakarinigan tayo. Kawan. Mga ganun. Okay, Sir Derick. Mga gustong pasalamatan po. Okay, ako, I'd like to thank Luisa Trading kasi yun yung sponsor ko sa mga damit. Thank you. Diba? Kailangan natin pumunta doon. Kaya maglinis-linis. Stress po. Kami. Wala po kaming damit. Actually. Di ba? Ano po yung Ano yung sponsors niyo po? Wala na yun. Wala na. Yung mga pasalamatan pa na mga relatives. Yung mga kasama ko sa news team. Thank you so much mga Hi! maalibtag, tsaka magagaling, masisipag na mga kasama natin. Of course, my wife and my only one, Sophia. Wow. Hi, baby. Hello po. Wala na po ba, sir? Wala na. Okay, sir. Teka. Ay, meron pa yan. Balagdagan ba yata? Siyempre. Kala ko matapos na tayo. Sige. Para mas Mamaya. Okay, attract. Sir Derick. Ako naman, so just like what Eddie says, galaw-galawin nyo lang yung inyong FM band. Sigurado yan. Doon sa mataas-taas na parte ng frequency. May pag huminto yan, yun na yun, pakinggan nila.
Sounds like what I just... Ano yung papakinggan nila sa parang, oh, yan! Yan. Pangit naman kung ano. Tsaka yung mga boses nila, sir, syempre, Magbubulat sila. marirecognize din niya. Sir Derick yun. Parang gano'n. Sir Eddie yun. Yun. Eddie Gonzales. Oo, Derick Ramsey. Diba? Isabel Ramsey. Isabel Daza? Isabel Daza maganda yun. Mas maganda yung Isabel kasi may anak siyang Isabel. Oh, sige na. Isabel Ramsey naman. And also, Let's Talk, parati yan. Produced by our very good producer, walang iba kundi si Barbie Bello. And of course, lahat ng mga shows sa Core TV. Pakisingin na nga rin yung gags. Gag O'Clock. Si Nico sa Market. Gag O'Clock. Ayan, ako nga pala kumakaway si Nico. And of course, ang flagship, ang Wake Up Ilocos, lahat ng shows. Lahat and more shows pa na darating. Kaya... Nandiyan pa yung Curex, di ba, sir? Cure soon. Soon, I guess. Soon. Curex. Parang Curex, di ba? Maraming bago kasi. Cure. Parang Curex kasi nakita ko doon. Parang Cutex. Ano ba mali naman yung pagkasabi? Sure. And other new shows to come. Thank you. Mga sponsors po, mga gusto yung pasalamat. Yeah, sige. First, thank you so much, Herbie Salon. Yan parati napapagwapo sa akin. Kina Al, kina Joseph, ang aking hairstylist, and everybody there, kina Lovely, kina Dudong. And also, thank you so much din kay Dr. Edmina Veracruz Basilio of Veracruz Skin Facial Body Care Center with branches yan sa Bangen, sa Lawag, and of course yung main branch dito sa Bigan. Sa tapat ko ng Square Vegan. Yes. And also Dr. June and Robiros Kagawan and Kagawan Dental Clinic. Okay, thank you po. Thank you so much. Okay, so ikaw naman, Beshi. Okay, gusto ko magpasalamat kay sa Flandes Optical Clinic, si Doc Job M. Flandes for taking care of my eyes. Ayan, telephone number 722-1795 or you can go to their place. Number 62, Security Boulevard, Vegan City. Ayan, of course, thank you sa Mary Pauline Salon and Spa. Kung gusto niyo pong magpaganda, mag-relax, pumunta lang po kayo sa Mary Pauline Salon and Spa. Honor si Ma'am Evelyn Aninag. And of course, you can call 722-8020 or 0917-5483-835. Ayan, and of course, hi sa mga staff nila doon, sina Brian, Wilma, Maha, and Aida. And hello to Ma'am Evelyn Aninag. Thank you po, Ma'am. And of course, si Hawan sa Kawayan, si Ma'am Gina, and Sir Cardo, and of course, Bitoy. Hi, Baby. Baby agad. Oh my God. David Salon, si Alice Adiforda, and staff. Hello po, Camille and Sandra Singson and family. To Macy, welcome home soon. We miss you. And of course, si Roxy. Si Marcus, Miguel, and Margarita, and of course, family ni Roxy. Hello po. Si Jan and Alton, si Gabs and Nika. Hello. Raquel and Mercy sa Coffee Break. Hello guys. Chini Toledo, Jeko and BJ, si Serna, tapos si Uncle Terry at si Auntie Gina sa bahay. Ayun. Tapos si Christoph Rola sa Italy. Hi. Sa club mo, yung mga girls sa club mo. Hi girls. Marino Rapoy, sa BS Screen Batch 2011 to 2012. BS Scream 2011 to 2012 batch. Yung walang BS Ice Cream. Buyer major daw. Hello, nakita ko sila sa lyric. Lagi daw sila nanonood ng Iloganda. Thank you po. Kay Gil Ramboyon, hello, thank you. Lindy Claudio, Celine Abang, Angge for the jacket nung last episode ko ng Iloganda, of course, Jam Pasimio, Rowing and Dance Project, and to Baby Aki, and of course, Salilahi, hi! And naka-birthday si Megan, yung pamangkin ko from London. Ayun. Happy 7th birthday, baby girl. I miss you. And to Marian Villegas, 18th birthday, girl. Happy belated happy birthday to Mother Oreo. Kay Mother Rapi, hello. Tapos si Clara, happy birthday. Giovanni Tobias, kay Kuya Brave, Nicole Kayanan, Tobias. Happy birthday. Rana. Okay, thank you. Of course, mamamadaliin ko na po ito. Sa family ko, hi to my mama and papa, sa kapatid ko, I love you so much. Taga San Vicente, maraming salamat sa panonood nyo. Ayan sa G5 family, and the G5 manager, Mr. Dominic Manzano, my friends, special to Boss Jet, DJ Chelsea Mundang, Mario Wilson, Eliza, Wilkin, Nene, Charles, and the Chavit Angels. And thank you so much sa mga managers din nila. Alam nyo na po yan. DJ City staff, lalo na kay Rose and Jelay. Rialobin family, especially to Mr. Teresito Boy or Terry Boy Rialobin from San Vicente. Of course, from Janjan Javier Piano from Greece. Liana Maripa
Beth Manrique from California, Sheila Marie Jose from Singapore, Christopher Tofirola and Adrian Corolla from Milan, Italy. Gusto po nilang abangan yung mga susunod pang i-upload na videos ng Iloganda kasi po inaabangan ko nila yan. Okay, Melay Rosuelo Barbado from UK. Ayan po yung mga taga, ang dami pong, kasing gusto mo talaga sa tapos kay Annabelle Lasso at Jojo Lasso po, happy wedding anniversary po nila sa 29, happy anniversary po. Ayan, of course, to Dr. Jav Blandes, ayan, thank you po for taking care of my eyes too. Ayan, so ihawan sa Kawayan, Ma'am Gina, hello po, matagal na po kung hindi nakabisita dyan, I'm so sorry po. Sa Mary Pauline Salon and Spa, located at Bonifacio Street, Vegan City, kay Ma'am Evelyn Rabunto na tayo na inilag. In fairness, bongga ka ng services at ikaw anad pa massage. Yes. Ako naman po in-offer ng facial collagen o isang isang best pa lang po yun, pero ay mayroon kang difference na naramdaman, no? Hindi ko na i-discuss kasi mawawala na po tayo ng time. Ayan po, kung gusto niyo po pumunta doon sa doon po sa may Bonifacio Street, Vegan City, located at in front of my vegan homes, tabi po ng JTC supermarket ng Vegan City. So, likod ng my vegan homes. Ayan, kung gusto niyo pong mag-relax at maganda, tara, halina't mag-relax at magpaganda sa Mary Salon, Mary Pauline Salon and Spa. Ayan, maraming salamat, of course. So, huwag niyo pong ang dami sa'yo kanina. May kabol lang ako. Sandali. At huwag niyo pong kakalimutan ulit na panoorin ng mga susunod pang papalabas at episodes ng Iloganda. Hindi lang po yung Iloganda dapat ang abangan nila. Siyempre lahat po ng shows ng core. Ayan, huwag niyo po dapat, doon ko lang absent, no? Parang bonggang-bongga. Lahat sila dapat support. Yung ano po, si Mark Akat. Mark Akat. Shoot po kang bukas niya. Sa ganun, sa Carmentario. Hello, kay Mark. Sa mga nandito po kay Ate Barbie. Ate Barbie, thank you. Ano ka ba? Kanina sinabi mo yan? Pag-greet naman muna. Ate Barbie, ayan, sumaragito po yung mga cameraman po natin. Hello po, ayan. Pag-greet daw sila Hervey Salon in stock. Mr. Alan. Pangalan na lang, Alan, Joseph, Lovely, Diane, Albert, Rosemary. Yes, Rosemary. Aubrey, Rachel, Diana, Mayoli, Joanne, and Janet. Hi guys! Okay po, sa mga nanonood pa po, yung mga hindi po nabati namin, yung mga hindi nabanggit yung pangalan, pasensya na po kasi naghahabol po kami ng oras namin. At syempre maraming Ma'am Rochelle. Ma'am Rochelle, miss you. Maraming salamat sa mga nakaka-appreciate sa show namin, sa mga lahat ng bumabati sa Facebook sa amin, bumabati sa atin. Maraming salamat. Thank you so much, guys. And of course, huwag niyo pong kalimutan na i-like ang page ng Core. Just log to www.facebook.com/CoreTV. Meron na pong nabago doon. Marami pong bago doon. Kung gusto pong makita yung mga videos na hindi po napapanood, hindi po napapanood, makikita niyo po doon. Kagaya po ng Let's Talk, yung Presscore, yung Makeup Ilocos, yung mga nilang video po. And of course, my own page, www.facebook.com/SkyFlixMurphy. At yung may follow me on Twitter at Marco Reynante. Ayan po. Thank you so much for and of course, don't forget to vote Project Rainbow sa stayingcenter.com sa official site natin. Alam mo, si Sir Derick at saka Sir Mark, naglalaro lang sila sa atin, no? Ang dami nang nagpabano sa Facebook, ang dami nang yung followers. Congratulations. Mahal ko po kayo. At may nagre-request po na dapat matuloy na dapat po yung school tour natin direct. At yung Extendador Explorer dapat daw po mag-push daw po tayo. At please lang po, may nag-request ulit. Yung pag-upload daw po kayo ng video sa YouTube, please. Okay. And of course. Of course. Ay, meron pa doon. Okay, maraming salamat ulit, Sir Derick and Sir Mike. Thank you. Maraming pakabangan. Ayan, tutok lang. Mabuhay! Maraming pakabangan. Tutok lang po sa susunod na episode. At ako po si Murphy. And I'm Jackie, and this is Iloganda. Bye!